CGB. Talaga? Ano man yan? Magdangog ka sa Radyo Klinika. Libre ang konsultasyon, libre ang hapot asin simbag kan mga bisita na eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangugon ta na si Henry M. asinan sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Alright, balik kita mga tugang sa programa sa DCGB. Ngunyan pong aldaw na ini, nin Sabado, Radyo Klinika Time. Pag-restoryahan tado tabi ang mga food supplement, na pwede niya itong mapakinabangan. Ngunyan po na, bata, bagamatag nagdatag-uran na naman, di ba? Pag nagdatag-uran, mga tugang, nagkakaigwa po iyang kikwa, nagkakaigwa siyempre, permina, mainit, malipot, diba? Change of weather, mga tugang sa tuya tabi na kapalibutan. Kaya kung arog tabi kan ang sitwasyon, mga tugang, makaipuhan taki mga supplement na sa tuya tabi na pining maasahan, narecognisado as in approve, approve mga tugang kan mga Food and Drug Administration, approve tabi kang kang sa tuyang mga government agencies, proper government agencies na dapat konsumuhon tabi kan sa tuya ng mga kababayan, di ba? Sa tuya tabi ng mga kababayan. Kaya mas maray pong mahaputa ang sa tuya tabi ng mga eksperto tungkol dyan. Anong mga food supplement? Taro mo, kadakol-dakol bagakan mga food supplement na ang abos man may katuyuhan na mapakusog mga tugang-an sa tuyang lawas, di ba? Sabi nga ni, maboost pa ang sa tuyang immunity, pero dapat pa sa mga pag-abot sa mga arog ka iyan po mga tugang, dapat approve iyan na iluwas, tabi ka na sa tuya na gobyerno, lalo na kan Food and Drug Administration. Pero, ang mga bagay na yan ay hindi po gamot. Di ba, John? Yan ang sabi kang hindi siya gamot at hindi siya dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Kaya baga, igulang mga nakasulat ngayon, no approved therapeutic claim. Pero, nagkakatabang mga tugang para po sa tuya tabi na mga sadiri. Sa totoo lang, ako nagbe-maintain ako ngunyan every other day. Bako manural daw, magulpi man kita. Kada saro Lunes, bayan na ba ko? Sunod Martes. Ada Miyerkules, di ba? Miyerkules, tungkol dyan mga tugang sa sa mga vitamin C. Importante ba vitamin C, di ba? Sa tuya tabi mga tugang na sadiri, importante ang vitamin C. Maski mga doktor haputon mo kayan, pero dapat ang vitamin C mga tugang, hiyang sa lawas ta. Di ba, John? Halimbawa nga araw ka itong may live commercial kita. Ano ito? United Home C-Tab. Yeah. Di ba? Tapos nga araw kayo din na, halimbawa nga araw kayo din na kwanta, arog tabi kayo ni na na mga vitamin C, di ba? Ni Kong Joey Bitito. Ni masamang pangitain tong labol ko Kong Joey Bitito. Di ba? Mga vitamin C na magkakatabang po sa tuya na lawas, di ba? May mga neutral pH na pigapod, Neutral pH na pigapod. May mga vitamin C kaya na medyo kung baga yun, bako bagay sa tulak ta, di ba? Bako bagay sa tuyang tulak. Buda, may mga arugan, mga kape, di ba? Mga food supplement na yan. Ining mga vitamins ini, sabi sa ko ni Kong Joey ni Kong Joey, akong Kong Joey, masamang tawag to, Kong Joey Bitito. Sabi sa ko ni Doc Joey kang inot,
Ang vitamin C niya, neutral pH. Dok Joey, magandang umaga. Masama to. Masamang pangitain yun. Siguro hindi masama. Magandang pangitain yun, Dok Joey. Mawawala tayo sa yan. Mawawala tayo sa ere. Anyway, Opo. kumaga tayo, Bipinre. Yes. Sa iyong daang libong tagahanga ng programa po. Sa bagay, kung mangyari man yun, Doc Joey, wag mo akong kalimutan, ha? Panginoon ko. Diyos ko. Mahirap yan, hindi natin yan linya. Oo nga. O, dito na lang tayo sa... Dito lang tayo sa kalusugan. Correct. Oo. Marami tayong natutulungan. Kahapon nga, tuwang-tuwa tayo, Bipinre, kasi yung natulungan natin na stage 4 bladder cancer noong 4 years ago. Ngayon 87 na. Bumili uli ng Amazing 4 yung kanyang manugang na picture dyan po sa umapon. Ligaste. Tuwan-tuwa. Nasa ano po yun? Nag-testimony kahapon. Lalabas po sa YouTube channel ni Doc Joey Bitito. Yung pong manugang ng mayroon pong stage 4 bladder cancer. 4 years ago, without chemo, without radiation, without operation, at ininom lang po dati Amazing 3. Ngayon po Amazing 4 na. Ayun. Kaya we are very happy, Bipinre. Hindi naman po tayo nagyayabang, but we are here to help the Albayanos, Bicolanos, at saka ating mga kababayan ng mga Pilipino. So ibig sabihin, Dok, natulungan siya ng mga food supplement mo, itong may problema sa bladder na to, na kapatid ng teacher? Stage 4. Kaya nga ako nagulat din. Nung bumili po itong teacher na ito, Teacher Joanne, dyan sa Umapon, siya nagkwento sa amin na yun yung biyanan niya, nagkaroon ng stage 4 bladder cancer. That was 4 years ago. Hindi po ito nagpa-opera, hindi nagpa-chemo, hindi nag-radiation, wala na po itong napakinggan din tayo sa DCGB before. At trinay po nila yung Amazing Trio before. At later nga po, last year, yung ating Amazing 4. At ngayon po ay, after 4 years na, ay very healthy ang kanyang mother-in-law. 87 na po ngayon, yung kanyang mother-in-law. Tagaligaspi lang po ito. Yun, oo. At lalabas na yan na Bipinre. Kasi may YouTube din po tayo. Nagbigay po ng testimony ito si Teacher Joanne. At mapapanood ko ito siguro sa YouTube channel po, Doc Joey Bitito channel. Siguro, if not tomorrow, Monday or Tuesday. Yes. So ito po ay totoong-totoo. Hindi po katang-isip ito. Bakit naman ito si Teacher Joanne nagsasabi ng ganyan? Wala siyang pakinabang. So, yan po ang katotohanan na sabi ko, God works in a very mysterious way. Oo nga, mga unexpected unexpected testimony yan. Dumating doon pa ang punto na natulungan siya ng ganong klaseng mga produkto. So talagang, sabi nga, Dok, siya mismo ang nagsagkwento sa inyo, itong si Teacher Joanne. Siya po mismo nagkwento. Actually po dyan, ang nag-offer din sa kanya, isa rin na teacher, si Miles Aranya, ng Ligaspi rin. Nung nalaman ni Miles na may cancer, yung kanyang mother-in-law, sabi niya, i-try mo itong Amazing Trio. Wala namang mawawala Kaya just wait for her to die. So, sinubukan at nakita nila na magandang response kasi sa immune system po yan So, tinuloy-tuloy na po. Hanggang ngayon po, maintenance. Umiinom po ng Amazing 4 for 3 times a day. Yung kanyang mother-in-law, ang lakas-lakas daw. Pero 87 na. Bipinre. Marami ngayon namamatay. Wala pang 40, 50, 60 na mamatay na. Gifted to. Ito, 87 na. Nagkaroon ng stage 4 bladder cancer. Kaya po tayo, we are very thankful to the Lord na binigay sa atin dati Amazing Trio, ngayon po Amazing 4, ang Mega 1 from USA at sa ating pinagkatiwala. At noong Thursday nga pala, Bipinre, nag-open na tayo nung ating
yung ating new marketing plan or business plan na dati direct selling, ngayon po ay unilevel. Isang linya lang po ito na pwede po tayo dito umasinso talaga. Opo. Kasi po sa mga ganitong produkto negosyo ay ngayong pandemic, ito ang paraan na mas madali kasi meron kang kapatid, kamag-anak nasa abroad, halimbawa Singapore, pwede natin ipamember, pagkatapos ipadala natin sa priority mail sa post office. At saka sa Express to Guata, tumatanggap din ng mga produktong papuntang abroad. Ayun. Madali po yan at sila ay business partner muna. Kaya mabilis po ito, mabilis itong pamamaraan na ito. Na ito po ay hiningi ko sa Panginoon kasi kako direct selling ang hirap magbinta ngayon. Oo nga, pandemic tayo eh. Diba? At Pandemic. saka maraming tao ayaw magbinta ng personal na ito ibig sabihin na you're selling the product. But kung negosyo po, dugtong-dugtong na lang po yan. Sabi nga natin, pagalingan na lang ng marketing plan, pagalingan ng product. Online selling ba yan, Doc? Online selling ba? Pwede po, online selling. Magaling po nakuha nating programmer. Ako nagpapasalamat din sa Panginoon. Nagaligaspi after 4 attempts. Yung 3 attempts ko kasi malaki ang nagastos ko. Dan-dan-libong pera. Nasayang. Sabi, kaya. Siyempre, wala naman ako alam tipis gumawa ng program eh. Kasi hindi naman tayo IT. Siyempre, maniniwala ka. Pero 3 attempts ko po dati. Laki po nagastos natin. Megit kalahating million siguro. Pero ganun talaga ang buhay. Pero ngayon, with God's grace, nakakuha tayo. Tagaligaspi lang, magaling pong programmer. At natulungan tayo. At saka mas mura pa. Mas cheaper compared doon sa mga 3 nakaraang kinukuha natin. Kaya po, maraming salamat talaga Panginoon Lord Jesus Christ na binigay po ninyo sa amin itong programmer. At yung pong system na ating unilevel, kasi po ang karamihan kasi ngayon BPN multi-level, kukuha ka ng maraming business partners, power legs. At pangalawa, yung alam naman natin, osong-oso, yung binary. Yung left and right. Pero kailangan niya parehas strong legs para kumita ka ng malaki. At yan, puro bago. Sa atin po, iba. Sa atin, kung gusto may bago, okay. Kung wala naman, yung dati, user lang. Doon po sa repeat purchases nila, mayroon kang kikitain. Yung diamond nga po, VPN rin, napakaganda kasi infinity. Ibig sabihin, kung sa 5 years mo, nagkaroon ka sa linya mo ng 500,000 na tao, 100,000 na tao, lahat yan bumibili lang ng kape, o bumibili ng Miracle or Amazing for may kita ka. Yan po maganda po dito sa atin. Yung mga repeat purchases po ng iyong kasama sa iyong grupo, may kita ka. Kaya hindi mo kailangan hanap ng bago. Pagkakuha ka lang isang magaling na Henry Masida na ginawa negosyo part-time na 1 hour to 2 hours a day, ay nakakuha ka ng leader, yung mga leaders mo ay nag-multiply, lahat po yan ay pwede kang kumita. Kaya ito po, hindi ko po ito naranasan before kasi ang pinanggalingan ko BPNRE, sa 3 nakaraang kong food supplements ay puro multi-level. Talagang kayod marino kami noon. Pero ginawa ko naman itong ating Miracle Health Corporation, direct selling. Ibig sabihin, binta-binta. Sa ngayon pong pandemic, mahirap magbinta-binta eh. Diba? Kasi nga po pandemic. Kaya po, with the grace of God, na pinanganak po yung ating MSC Unilevel business program last Thursday, July 8, at tayo nagpapasalamat sa ating mga kaibigan. Nag-grace din sa occasion natin si EVP galing sa Manila at tumuloy dito sa ating EVP Glenn at saka si former mayor ng Tiwi, si Tita Pat. Yung ating laging yung mayor na laging mayroong cowboy. Si Paitubing. Palagi may kalit na sombrero. Yung outcome at ako po naniniwala with the grace of God. Ito pong ating new marketing plan ay talagang ito will be patronized ng ating mga kababayan dito sa Bicolandia, sa buong Pilipinas, and maybe later on sa buong sa ibang bansa kasi meron tayong natulungan BPL, may-ari, nakabilbagong may-ari ng resort dito sa Santo Domingo. Ito po ay nakuha
yung kanyang manager sa resort niya. Kasi yung manager sa resort niya, nakasama ko pa ito sa isang food supplement that was way back 20 years ago. I see. Pero nagkaroon ng problema yung kanyang anak na talagang, sabi nga Doc Joey, second life, hindi na makahinga. Severe colds, dinala sa mga pagamutan, may isang ospital na kilalang ospital. Ang gusto butasan ang lalamunan. Eh natakot siya. Kasi butasan eh. Ngayon, nung uminom na ating Amazing 4 times a day, every 4 hours, hindi pa nga naubos yung pang-apat na pag-inom ng Amazing 4, ay nailabas ang katutak na na plima, nakahinga. At later on naman, sumakit yung kanyang pantog, pinilit may lumabas na dalawang maliliit na stone. Kaya tuwang-tuwa, last noong Thursday, andito siya, very passionate, nag-testimony siyang umiiyak, teary-eyed po itong si Madam Del Perez ng Santo Domingo, Albay. Kaya we are very happy and very lucky na sa atin po ito binigay ng Panginoon. Ako po, sa totoo lang, BP Henry, kahit hindi na ako magtrabaho for the rest of my life, kakain ako ng 3 beses. Yes. I'm still very passionate of helping so many people. Sabi ko nga, maybe another 50 years na ako mabubuhay, ang aking gagawin po ay pagtulong sa ating mga kababayan. Yung gusto kong magpatulong. Yung ayaw naman po, hindi naman sa gusto natin pipilitin. Na sila ay magkaroon ng very good health at kumita ng gusto nilang kitain. Basta kami mag-usap na ganito ang gagawin natin. Diba? Kailangan kasi dito, BPNB, sabi nga natin, teamwork. Diba? May teamwork, mabilis po. Katulad ng DCGB. May teamwork ang management, ang mga empleyado, kaya parating number 1. Yeah. Okay. Doc, may text dito sandali lang. Sabi niya, Hen, speaking of online selling, paano ba kami makakabili ng online kung hindi napupunta dyan sa office ni Doc Joey sa tapat ng Central Bank? Doc Joey? Opo. Ganito po yan, meron po tayo ngayon na website. Kailangan lang siguro muna kasi pinakahapon po inaayos ng aking staff pagkatapos yung gumawa ng program. Kasi dati po ang aming pong website, miraclehealthcorp.com. Yan po, ngayon po ay inayos po yan, inedit po yan ng ating magaling na programmer. I don't know kung the same pa rin, miraclehealthcorp.com. At kung ano naman ay pwede sila makipag-ugnayan sa akin mismo. Ito pong cellphone na ito sa cellphone na lang, cellphone number na lang para mas madali. 0998 0998 975 8121 0998 975 8121 at ang globe natin 0917 853 8933 0917 853 8933. Ang advice ko po sa ating mga kababayan, sa totoo lang po ito. Huwag po kayong maging user lang. Kasi user po, lugi kayo. Una, walang discount. Pangalawa po, bili kayo ng bili. Pag gumaling po kayo, mabakal ka na naman. Pag guminto po kayo, kakain na. Alam mo naman, bipirli tayo, di ba? Kung nakakain tayo ng bawal. Pagkatapos ngayon, ang pagkain natin halos marami ng seasoning. Di ba? Correct. Tapos, ang stress, ang pollution. O siguro, after a few months, babalik na naman yan. Di ba? Pag nagsawa ka na, sabi, wala ka ng pera, ihinto mo na. Yes. Samantalang pag member sila BPNRE, alam po ba ninyo BPNRE, binigay ko na dito lahat. Ang discount natin between 25 to 45%. Malaki pala, no? Ang po, siguro Malaki. 99.9999 na panalo. Halos ka na. Ang ano dyan po, 7 ways to earn. 45% ng discount sa diamond. Sabi ko nga, may nag-diamond na sa ating isa. Pag nag-diamond ka, ang kita mo sa bangko, later on po, after a few years, ang kikitain po ninyo, 100 times. Sabi kung may kita ka sa bangko, ng 1,800 a month, darating po ang araw, nakikita ka 1.8 million a month. Grabe, no? Pero Grabe. ninyo yan. Kasi nga po ang diamond, napakaganda. Alam ko naman ngayon na bibiri kasi 3 networking companies ang pinanggalingan ko. Kaya dito sa atin talaga, binigay ko na ang lahat. Kasi sabi ko, legacy. Because sabi ko nga, we cannot fight as an ordinary person, as a private person. We cannot change the system.
but we can help the government in fighting different diseases and poverty. This is my legacy to the Filipino people, and I keep on praying, and Apo. please pray for us so that mangyari po ito, we can change the lives of the Filipinos. Yes. Doc, may text dito. Sabi niya, Henry, pakitanong po kay Doc Joey kasi ang kinakailangan ko lang po maintenance ng vitamin C. Yung nabili kong vitamin C, hindi po tama sa aking tiyan. Kumusta po ang vitamin C niya? Sabi mo kanina, neutral pH. What do you mean Opo, po? neutral pH po sa atin. Ang ating pong Miracle C is neutral pH, probiotic. Uminom lang po nito twice or 3 times a day. Kahit empty stomach, kailangan lang po lukewarm water. Lukewarm water, 1 or 2 glasses of water. Maniwala po kayo, sa bata, matanda. Ako nga po, yung aking apo, dati 1 month old pa lang, pinainom ko na, 1 month old, tinanggalan po sa kapsula, minimix lang sa gatas. At yung pong apo ko ngayon, 2.5 years old na, ang kulit-kulit, hindi pa ito, with the grace of God, malakas, pagkasi po ng kaunti, madali lang pong mawala, at talaga, very good result po talaga. Ang Miracle C po natin, ang composition kasi is C, that's neutral pH, hindi acidic, hindi alkaline. Ayun. Then meron po yung acerola berry, Ayan pong si buckthorn, meron po itong Indian gooseberry and rose hips, yung pong probiotic. Kaya po ang combination na yan ay napakagaling. Yan po ay aprobado ng FDA. Nag-start po, yan po tayo nag-start 2008. Yan pong Miracle C. Miracle C. Milagro. At yan po ay lalong-lalo sa mga batang-bata, nasa 15 above na, kailangan kasi natin pag tayo nagkakaedad, naging brittle na ang bones natin, makukuba, yan po, hindi ka makukuba niyan, umiinom kayong 2 hanggang 3 kapsule isang araw. Napakagaling po yan. Tito Doc, nag-text uli. Magkano po ba yan, Sir Hen? Ang po kasi, ang problema nito, BP Henry, medyo pricey pag hindi ka member. I see. Kaya sinasabi ko sana, dapat maging member muna. 25% na yung pong dalawang amazing, yung dalawang Mega 1 po kasi, yan po yung 21 na very powerful ingredients, all natural, na talaga pong napakagaling. Even po, yung mga COVID natin, na kaibigan natin sa Manila, dito po sa Bicol, ay mabilis po naka-recover. Yung po kasing dalawa po natin na yung po minimal, yung po pinaka-minimum natin, dalawang Mega 1 worth 8,000. Sa pong networking walang discount sa atin, automatic may 25%, kaya 6,000. Ngayon po, pag bibili na po ng Miracle C siya, ang isang box po 100 capsules, from 2,500 maging list 25% discount, I think 1,807. Kung member ka na. 750 na lang ata. Basta yung 2.5, kung member na po sila, 25%. At pag nag-repair po sila, meron na po sila mga meron silang mga referral incentive. Pag mayroon po silang yung mga business partner sila, kahit yung business partner nakakuha ng pangalawa, pangatlo, pang-apat, hanggang 10, ay meron po silang kita dyan. Kaya po napagaganda itong unilevel natin. Hindi po binary, hindi po multi-level. Kaya ang suggestion ko sa ating mga kaibigan, mag-member na muna. After that, mamili na lang ng produkto. Pwede naman Pwede naman. Mamili na lang. Mas mura, Mas makakamura, Mas Doc. mura. Kasi, depende, diba? 25%. Ang senior citizen, 20%. Pero sa mga food supplement actually, ang senior walang discount. Pero tayo, nagbibigay tayo. Kasi kung sa opisina. Pero sa mga distributor natin, hindi naman po natin pwedeng pilitin ang distributor na magbigay ng 20%. Pero pag senior, na kumita. pag senior po sa inyo mismo direct sa office, may discount? May discount po sa atin. Yung feeling senior lang po, Doc. Feeling senior. Alam na pag-uusapan naman yan, Bikin. Wala nang problema sa atin. Wala naman problema. Alam, kilala naman kita Sa akin mga distributors natin. Ano ba naman yun, Doc? Feeling senior lang yun, binigyan mo ng discount. Paano? Kilala naman kita. Oo, madaling sa pag-uusap, nakuha niyan, napagkakasunduan niyan. Yan po magandang balita natin sa ating mga kababayan. Doc, tatawagan kita uli ha. Magbe-break muna tayo at marami pang tanong dito. Bibigyan ko po ng pansin para maklaro po ninyo ha. Sige po, salamat po, BP Henry. God bless po. Okay, thank you so much. Pabalikan natin si Doc Joey Bitito mamaya ng mga tugang
Oras natin, alas 8:07 na ang mga baretang inatod po sa Indokan, mga minasunod. Sinikada na kan PDP laban ang Vice Chairman kaini na si Energy Secretary Alfonso Cose asin ang Department o Deputy Secretary General na si Melvin Matibag. Ini matapos na pag-orden ni PDP laban President Senador Manny Pacquiao asin suportado kan PDP laban National Executive Committee o NEC kung saan nakapalaman ang tulong resolution kan partido. Kinondinar ang kan partido ang pagsabotahe sa presenting liderato kan partido para ibusol ang political movement na kontra sa interes kan bilog na partido. Pigtutugutan si Pacquiao na magbilog nin investigating committee para sa reklamo kontra sa mga partido na posibleng magsuhay sa konstitusyon kan partido. Ipinahayag ni PDP Laban Executive Director Ron Monsayag na napagkasunduan ni Pacquiao asin nagkapirang kapartido kay ni sa PDP Laban na palayapon sina Cosi Matibag asin dahil sa apwera sa PDP Laban nagpapahiling pa ang mga ininin loyalty sa ibang partido. Mientras sa nakatalaan man ang pagtripon kang PDP Laban sa National Council kan kung sain ipapaapod sinda Cosi asin Matibag sa Hulyo 17. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Bear Brand. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex daily. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita na reparo na tibaad nakakapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naolakita na kita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa saindong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa saindong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa indo kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex.
Latex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plenax for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Word ka na. Itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win Todo Surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Sipulin Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat na masarap at sulit. Sipulin Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidalets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Sipulin Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidalets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safekeep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport, yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo,
An idol ni Paglaom, yan si Kong Joey Salceda. Ang ligasiya niya rumdong. Joey. Alright, sige. Balik kita mga tugang digdi sa programa. Balikan ta po si Doc Joey. May hapot digdi. May mga hapot tabi digdi. Tabi. Sa tuya na sandali lang. Tatawagan ko ulit si Doc Joey Bitito. Good morning tabi kay Bossing Resurrection Villar. Yan. Maray na aga tabi sa imumigo. Kumusta ka dyan sa US of A? Ang sa tuya na mga amigo dyan sa Estados Unidos. At sa regards tabi kay Pading Joe Biden. Si Pading Joe Biden. Good morning tabi, Pading Joe. Tagasagpon yan. Kaya lang, di ba na nagdakula? Kaya din siya nagkakabikol. O, sandali ito. Parambog ka naman ngayon. Ay! Ginatbirit si Doc Joey. Sandali lang Sandali. Kinatbirit. Tawagan natin uli Ay. Sandali lang. Sandali. Joey. Nangyari sa Maoraro. Madali lang tabi. Sandali lang tawagan natin uli dito sa number na ginamit ko kasabago. Tabi. Ay, sandali. Natayaw na nag-ring yun. Saya nag-ring na dango ko. Ay, dua? Sandali lang Bakit dalawa to? Hello? Yeah, oo. Joke. Balikan ko tong may mga text dito sandali. Isang texter natin, ubusin ko ito para makuha natin. Isa ba ng isang texter natin? Hen, effective ba yan sa may chronic kidney disease? Chronic kidney disease. Kung pwede daw po iyan na food supplement mo. Basta hindi pa siya nagda-dialysis, epektibo. Ngayon, pag nagda-dialysis na, lalakas ang katawan niya. At kung ang creatinine niya ay nasa 100 plus, 200 plus, maaaring hindi na siya magda-dialysis. Kasi inumin po yung amiting pore. Ayun po, yan po ang ating experience. Okay. Of course, kailangan dyan bipin rin diet and more prayers. Di ba? Yes. Kailangan natin yan. Opo. Okay. Another one. Interesting, very interesting po yung sinabi ni Doc Joey na business side ng kanyang produkto na narinig ko. Pwede ba paki-elaborate kung paano po mag-join at saan pwede pumunta, Doc Joey? Yung pong pag-join natin dyan, may minimum kasi tayo, yung package 1 bronze. Ang diamond naman, yung pinakamataas. There are 8 ways to join. At ang pinakamababa nga po natin ay yung bronze na bibili ka ng 2 boxes na Mega 1, may 25% kagad na discount. Ibig sabihin, automatic. Sa iba kasi, diyan kumikita kasi binibigay yan doon sa nag-re-repair. Hindi, automatic. Yan po ay 6,000 lang ang worth ng products, 8,000. Ngayon kung sa Amazing 4, ang product po natin dyan nasa around, I think, kulang-kulang 11,000, 25% discount, ang babayaran lang natin 8,000 sa Amazing 4. Then 25%, 6 ways to earn. Yung po mga diamond, mas mataas sa position, pag-usapan na lang namin sa opisina. Diyan po ang ating booking office sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. Harap lang po ng Food Panda and Bangko Sentral ng Pilipinas. At katabi po namin ang Angeles Cake na ang pintura po pink. Kami po sa baba green. Okay. And ang number ko po 0998-975-8121. Once again 0998-975-8121. Opo. Ito Doc Mesa, Hen, good morning. Nakikinig ako ngayon sa Bukidnon. And katotoo lang, last year bumili ako sa kanya ng vitamin C. Pag sinisipon ako, umiinom kagad ako at mabilis na nawawala yung sipon ko kahit na maulanan. Mayroon ba silang yung mga sikat ngayon Doc na mga online online network, 'di ba? Yung nagdi-deliver doon ka bibili? Doon sa mga sa mga delivery Yes, kasi yung mga delivery kasi kanya na Bipinre ay hindi naman talaga yan regular.
Kami po kasi, ang style namin, pag bumili, ay dideposit muna ang pera kasi noong ginawa namin na halimbawa, dadalhin muna ng LBC. Kung minsan, hindi naman tinatanggap, kami nagbabayad sa LBC. Kami, kumpanya na tayo ng 2008 pa, so 13 years na. Ang amin ay kailangan bayaran mo muna ang ipapadala namin. Basta alam namin ang pangalan at saka address na nagpadala. 99.99% na may deliver ang product. Ngayon, kung hindi po yung may deliver, ang may kasalanan po dyan, maaaring yung delivery. Kasi kami naman po ay legitimate na company for 13 years as the selling company before. Kaya ito namin na pag nagpadala, ipapadala namin kaagad. Kasi ayaw naman namin na magkakabahan ng ating mga kliyente na talagang gustong bumili ng ating produkto. Oo nga. Congratulations po sa ganong mga programa. Sir Hen, nag-attend ako noon ng orientation kaya lang hindi na ako nakapagpatuloy kasi nga lumipat ako dito sa Mindanao. Any advice po kung pwede pa ba may pagpatuloy yun kahit ako nasa Mindanao? Doc Joey? Mas maganda nga po sa Mindanao kasi we need leaders sa Mindanao. Ibig sabihin, kung siya mag-member sa Mindanao, meron tayong mga sa Mindanao din ay ilalagay natin sa kanyang grupo para ma-motivate niya kasi mahirap ng BPN Rail. Halimbawa, meron tayo sa Mindanao 1,000. Yung 1,000 bibili sa amin, ang problema yan, malaking problema. Kaya kukuha na lang tayo ng leader sa Mindanao, sila na lang kukontak sa atin para sila naman magdi-distribute yan sa Mindanao. Ngayon, paunahan lang po yan. Halimbawa, kung may mag-diamond sa atin sa Mindanao, doon na bibili sa diamond na sa Mindanao, siya na ang bahala dyan magbigay ng ating mag-deliver ng mga produkto natin sa throughout Mindanao. So, kailangan po natin yung mga leaders. Yung leaders po at saka seryoso, yung po ang tutulungan natin talagang umasinso ng sobra-sobra. Ito, Doc, may isa pa dito. Sabi niya, good morning, Hen, pabago-bago ang panahon at umuulan sa ngayon. Di ba kailangan nating mapalakas ang ating katawan? Ano bang recommended ni Doc Joey na pwede kong magamit sa kanyang produkto? Doc Joey? Actually po, yung kasi... Parang maintenance lang, Doc? Parang maintenance ang iniisip niya eh. Parang maintenance yung lang. Mega 1 po kasi natin BPNRE ay ang kagandahan nito, 21 ingredients. Yan na po ang pinaka-latest natin. Ay naproba niya ng FDA sa Pilipinas 2 years ago. Galing po sa Florida yan. Pero ang problema ko ngayon BPNRE, paubos na yan. Nag-order ako matagal na. May pandemic din sa Amerika. Grabe, Kaya matagal. ang tagal ng delivery. Kaya natatakot nga ako baka maubusan tayo ng Mega 1. So yan po ay para maka-discount sila. Mag-abilang kahit 2 boxes, discounted ng 25%. Afterwards, pwede sila bumili ng Miracle silang, Mega A, Multi-5, Amazing Trio. Pwede bumili ng ating mga healthy coffee, Mega Choco, and yung ating Amazing juice with Miracle at saka Berry Soap. Kasi we have 10 po ang produkto natin, lahat po yung quality products. Yung Amazing po galing sa Amerika, 4 na klase po mga kapsula yan. Pagdating sa Pilipinas, ay yan po yung finished product. Ang ginagawa lang natin, pinapablister na lang po natin yan sa sikat na laboratory dyan po sa Metro Manila. Ang ibig sabihin, Doc, binibili mo pala yan, dollar, binibili mo doon sa US? Dollar ang bayad mo? Yung credit card natin, ilang credit card ko, naubos po yan. At ang problema dito, BPNRE, advance po ang payment ko. Halimbawa, may ako ng halimbawa ng $50,000. Babayaran ko yan muna ang kalahati. Advance payment? Hindi naman lang gagawin nyo pag hindi ko binayaran. I see. Pagkatapos bago i-deliver sa Pilipinas, ipadala, babayaran ko na yung balanse. Sila ayos na, ako hindi pa. Pagdating dyan sa customs, babayaran natin customs duties, yung BIR, then papadala ko pa yan na BP sa sa laboratory. Gagawin na naman yan mga 2 to 3 weeks. Tapos yung sealer pa natin, yung boxes pa niyan. Kaya marami pong proseso. Samantalang tayo distributor o tayo client, user lang, iinom ka lang. Di ba? So pag natagalan pala doon, pag natagalan ng delivery, matagal din yung maghihintay yung mga gusto mag-avail ng produkto. Diba? Yun nga po. Kaya nga po natatakot ako kasi nag-opening na tayo. Kaya po ngayon, ang available natin, Amazing Trio, then ginagawa po natin Amazing 4 kasi yan po ang latest at saka yan po talagang pinaka-epektibo sa lahat. Kaya po ay sa akin po, ngayon po kasi BPN rin, napaka-hirap magkasakit. Sa totoo lang po, napakahirap. Kasi po, marami pong hospital ngayon na punuan.
Oo. Kasi po karamihan COVID patients. Ngayon, pag dinala mo sa ospital ang isang pasyente, kung puno po yung tatanggihan. Iyon na po nangyari doon po sa asawa ng pamangking ko. Nagbisita lang po sa Manila kasi andun po yung kanyang panganay na anak nag-aaral. Nagreklamo. Wala pong sakit ito. 48 years old, walang sakit. Opo. Biglang nangalay yung kaliwang parte ng kanyang katawan. Tinawagan yung kanyang ng anak, yung tatay niya dito sa Bakakay na counselor. Sabi ng tatay niya, dali na agad, tawag ng ambulansya, dali sa ospital. Alam po ninyo, Bipinre, nangyari. Unang ospital na dinalan, puno ng COVID. So, hindi tinanggap. Puno Dinala sa pangalawang ospital, puno rin. Wala na. So, yung pasyente, ano na mangyari? Oo nga talaga. Pangatlong ospital, dinala, alam po ninyo, tinanggap, pero ang tagal bago punta ng attending physician. Nung pinunta, naging aluna. Ayun. Pero yun po nakausap ko yung mother. Ako, madam, ano ba kako talagang sakit itong, yung anak ninyo? Sabi niya, overweight lang yan. Mahilig lang kumain ng mga fatty foods, karne. Pero sabi niya, ang blood pressure niya 120 over 80, 120 over 90, walang diabetes. Overweight lang ng kaunti. Siguro na-stress. Alam mo ang stress kayo, grabe, di ba? Nakakain ng bawal, yun, 48 years old. Pero yun po ninyo yan. Kaya ang ano ko sa ating mga kababayan, hindi po tayo sa nagbibinta-binta lang, no? Ang atin po dito, sabihin ko nga, kailangan, ano ba ang protection mo sa iyong katawan? Tatanungin mo, ano ba ang protection ko? Kung halimbawa na COVID ka, namamatay po sa COVID, 98%. Di ba? 2% po yung mahinang immune system. Bakit natin susugal yung 2%? Uminom ka na nitong Migawan, 99.99% ang proteksyon natin. Di ba? May negosyo pa. Yes, May negosyo pa kasi sino bang tutulungan mo? Siyempre, mga kapatid mo, lahat naman po yan, bumibili halos yan ng gamot, ng mga synthetic vitamins. Sa atin, natural vitamins na safe talaga, safe na hindi madadamage ang kidney natin, di ba? So, ganun lang po yan. Kwento-kwento lang tayo. Yung totoo lang na ang kwento natin after na nakainom ka ng 2 boxes na Migawan. I see. Okay. Doc, wala na pong tanong dito at saka inabusin din tayo ng oras. Baka po mayroon ka pang gustong i-share sa ating mga kababayan. Go ahead po sa mga nakikinig ngayon. Sa akin po mga minamahal na kababayan, lalong-lalo dito po sa Albay, Bicolandia, ang masasabi ko lang po ito, alam po yan ng Panginoon Diyos. Please pray for us sa ating bansa, sa ating mga kababayan. Kasi nga po yan, we are facing this pandemic na talaga po ang mga kababayan natin hirap na hirap. Maraming may karamdaman na hindi na halos nalulunasan. Marami rin po ang naghihirap dahil nga po kulang sa oportunidad. Kaya po, naumpisan po natin ang MHC Unilevel Business Program. Isa lang po linya yan. Mas madali po yan sa lahat ng mga opportunity. Ang kailangan lang po natin, bumili at least 2 boxes ng Migawan at 25% discount. Member na po kayo, inumin lang po ninyo ng tama yan with 2 glass of lukewarm water. After na 1 week or 2 weeks or within a month na maganda nangyari, blood pressure mo, bumaba na, diabetes mo, nag-normalize na, ikwento lang po muna ninyo sa inyong mga mahal sa buhay, mga kapatid, magulang, anak, pamangkin. So, within the family muna, once nirecommend mo sila na nag-join sa atin, may business partner na po kayo. Ito po, pwede kayong kumuha ng business partner from throughout the Philippines, later on sa buong mundo, as long as they are 18 years old at sila po ay partner. Andito po ang inyong kapatid na si Doc Joey Bitito. Hindi po tayo magpapayaman na sangkatutak na walang kwenta. Andito po tayo para makatulong. May legacy na talagang to fight different kinds of disease including COVID-19 and to fight poverty. That's my legacy. Yan pong aking dahil nga po sa experience ko sa sales and marketing for 36 years. Ito na po ang ambag ko sa ating mga kababayan. Kaya pwede po kayong tumawag, mag-text sa aking hotline 0998 975-8121, 0998-975-8121. Sa aking Facebook, Joey Bitito, Open Cross Parentis Doc Joey, and my second account, Doc Ching Bitito. At ang aking pong programa, every day except Wednesday, Monday to Saturday, dito sa PBND-CGB, Kalusugan Bayanihan, Unilevel System, 5:30 po yan hanggang 6:30, except Wednesday and Sunday po, 9:30 to 11 o'clock. At sa akin pong YouTube channel,
Doc Joy Betito Channel. Magdasal po tayo parati sa ating Panginoong Diyos na si Jesus Christ at gawin po natin tama and always think positive and do it good para po umasin sa uli ang ating mga kababayan. Maraming salamat. Congratulations, VP Henry. Mabuhay po kayo. Yes, thank you mga kaibigan. Doc Joey Betito ng Miracle Health Corporation sa mga informasyon na pwede pong may share sa indo ngunyan pong aldawnin Sabado. Salamat kansa ng pagantabay. Ang Radyo Klinika mabalik po sa masunod naman na Sabado sa upang panibagong edisyon ng programang ini. Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Thank you. Goodbye. Yan, salamat. Nakulon akong naukudan ganyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat sa masunod na Sabado ang Radyo Klinika sa DCGB. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name.